masaya, kung ano yung
Ano ka ba?
na. Nagapot-pot mo.
Really na.
May bet?
Diba na magic. Sino? May iba. Ako hindi. Bang mainit. Amuyan.
With plato.
Sandro. Ha? Wow, ngayon sira. Ayaw. Kayo ba? Ada, ini kan daw. Ba, sa nakatay ko naman. Yung tanong ko.
35.
Hindi, sabi yung Sigaray, 5 days. Parang ko lang ikaw sabi. Paglaruan nila. Kahit saya. Yung mga nakasabi. Mulo-mulo. Kami. Talaga. Ito na ito. Mali. Tapos ito, implantado agana iyo. Kapan niyo tuan. Ayo. Ano man ganun.
Valyo. Tumarik yung pinag-silo. Ayun.
yung pagka. Ano lang, lang.
Sana ba?
Huwag ba ka lang?
trabaho. Nautan.
Papa. Para pang party rin. Tamang-tama mo nagkaabahan Ha? Ang sabi daw.
Ini. Ano po wala?